sa mga matatapang, gwapo at gwapang Bicolanong narito ngayon. Nandito po ako sa inyo upang sumakay na muli dahil alam ko kayo ang tungkod ng pag-unlad ng Pilipinas. Mobility is very important for the country. Kung hindi mabilis ang pag-usad at ang magdadala sa atin from point A to point B ay ang Hyundai trucks and buses. Maugma po sa Samuya na magkagawa kami ng maray na modernisasyon. Halumin na po yan na hinahanap na makamit mi ang bagong mga units kaning Hyundai modernisasyon para po sa mga for safety sa mga pasahero. Sa cooperative naman namin, ito ay malaking tulong din sa aming mga operator as well as sa aming mga driver kasi magiging komportable na yung pagmamaniho nila. Magiging maayos na, malinis at talagang makakapagbigay ng maayos na serbisyo sa mga riding public. Ito. So kaya makakadagdag din ito sa mga sakita kapag kasi maganda ang sasakyan. So papatronize ito ng mga riding publics as well as the community. Ang masasabi ko sa modernization, maray ini ang resulta para sa to. Sa kadahilan ng ako, sa man akong operator ni traditional jeep pero aram ta nga mga auto taluma na. Di kita komportable magsakay pero digdi sa bago, magkakaigwa kitang komportability kang pagbiyahe. Sa part kang pasahero, aram ko magiging comfortable sinta sa biyahe. Aram tang medyo mahal pero base sa kooperatiba mi, kaya min ko na kung ano ang pang-amortize mi base sa magiging income. Alam naman natin, pag sinabing traditional, talagang mahirap implement yan. From traditional to modernize, mahirapan talaga, number one, si officer ng kooperatiba. Pero dahilan sa pagkakaisa ng crew ng kooperatiba, weekly assessment kung anong nangyayari, nagagawa namin kung anong nararapat para sa kooperatiba. Sa lugar namin kasi yung Bulusan Sorsogon is kami lang yung may prangkisa ron. Sa ngayon, okay naman yung kitaan. Bakit pinili namin tong Hyundai? Kasi unang-una, mayroon sila ritong maintenance company dito sa amin, malapit sa amin dito sa Kamsur. At saka kilala naman ng Hyundai pagdating sa sasakyan, hindi naman matatawaran yung kanilang mga ginawang sasakyan. So kaya dito kami at least maganda yung mga programa, yung mga ipinakita kanina na mga maintenance program nila at yung mga support nila sa mga na nag-avail nitong sasakyang ito ay medyo favorable ito sa aming kooperatiba. Aram tandig sa Naga, sa Bicol, mayo man digding ibang mayong ibang company na nagtataon ng importansya sa mga arog ng kooperatiba na kaipuan magtuan ng arog kaya na unit. Sindaman lang, since from the very start, yaon siya. Ang mga staff niya nakakabot yan maski sa opisina namin. Para sa kuya, okay sinda, from time to time may activity sinda, ina-inform kami. Not like with the other, mayo man kampurunan lang, pag may caravan lang. Pero ngunyan, hanggang ngunyan niya sinda. Si Hyundai kasi, sabi nga nung nag-launching kami, sabi ni ma'am ng Hyundai, 3 taong kong linakad to, sabi ni ma'am, 2 taon din linigawan si Voltras ko. So, hindi rin nagdalawang isip kami sa Hyundai kasi nga, kung may mga problema, nandun sila. Saka yung sasakyan, kung ikukumpara sa iba, mas matatag siya. Kung sa ngayon niya, one month operation kami sa 20, driver yung umaray, yung sasakyan nandyan siya. Itong PUV Modernization Program, PUVMP as we call it, is a government program. Nag-start ito since 2017 nung magkaroon ng franchising guideline yung DOTR, the department. Under kasi ang LTFRB ng department ng DOTR, yung Department of Transportation. So, kami yung nagpapalaganap, kami ang mag-implement kaning modernization program. So far, moving on yung programang ito
And here in our region, the only stumbling block that we experienced was yung noong nagkaroon tayo ng pandemic. But then, ready lang mga kooperatiba kasi we have to transform the different operators into a cooperative para maka-avail ng or mag-participate dito sa modernization program. Kasi this will be leading us to a comfortable, yung safe travel and environment friendly. My experience naman tayo, may mga cooperatives na tayo, may mga routes na tayo nag-open ng mga modern jeepneys here in Bicol, particularly in Albay, Sorsogon, and Masbate. They're already running their respective fleets with modernized jeeps. Okay man, ang feedback nga is maganda, and the operators, yung may mga apprehension na mahihirapan silang magbayad ng utang, hindi naman, because these cooperatives who already is yung participating na may mga modern jeepneys na sila, ay nakakabayad naman sila ng pagkakautang nila sa bangko ng mga units. And in fact, they are earning already. They are even requesting additional units. We call yung mga existing jeeps as TPUJ, the Traditional Public Utility Jeepneys. May program tayo dyan in case yung group ay na-consolidate na, then naging cooperative na sila. There's also part of the program is yung yung magiging yung maibibigay nating kapalit doon sa mga old jeeps nila, yung they will be compensation, let's call it compensation. Then we have that sinasabi nating may programa dyan ng gobyerno, yung pag-junk ng sasakyan na yan, babayaran din yung mga old jeepneys dyan. Then with the new units, yan ang ipapalit natin sa kalsada. Nagpapasalamat kami sa pagdating namin dito sa Bicol Region, particularly sa Legazpi City, dahil sa aming Viajenyo Caravan. Napaka-successful po ng araw na ito dito dahil sa pagsasama-sama ng halos 20 cooperatives that join us today. The whole hotel is full packed dahil sa mainit na pagsalubong sa amin ng mga cooperatives dito. Naniniwala kami na sa pagsasama ng Hyundai Trucks and Buses at ng cooperative dito sa Bicol Region, particularly here in Legazpi City, ay magkakaroon tayo ng safe and reliable public transportation. Bilang pasasalamat natin sa gobyerno dahil sa ating PUJ Modernization Program, magkakaroon tayo ng mga panibagong mga sasakyan na pampubliko na maihatid kayo sa inyong destinasyon, hindi lamang sa Legazpi, hindi lamang sa Bicol, kundi sa buong Pilipinas. At isa ito sa patunay na sa pag-unlad ng ating bansa, sa progreso ng bayan sa Naga at particularly ng buong Bicol Region. So again, thank you very much sa umagang ito, sa inyong pagdalo, at sana'y magkita-kita tayo muli, hindi lamang bilang pasahero, kundi kaagapay ninyo sa pag-unlad at progreso ng ating bayan. Thank you very much.